Laro sa Bulok North District. Alam mo kung ako.
Ano mo may? Isang kilo? Talong gira? Nagkakaroon na siya. Ha? Nakita ka na. Pera rice? Pera kanon? Basta mga busy dahil waray oras pag luto. Damo trabaho sa opisina. Magkatu na lang. Huwag naman tagalan. Pero uli na yan. Gawin natin hindi. Magkatu ka mo. Wala ka nga nagbalon. Wala ka nga da nagpalit. Pwede nga gumawas. Dili, masinang guard. Bruce! Bruce! Hindi nga napagawas od to. Hindi nga napagawas od to. Magsarit la. Basta may sundo lot. Kung mag-usaan lang bata, hindi takutan. Sa kunwari niya sura, eh, wala na da. May da dito. Kasulod. Kaunan sa IE. Diri kay kuan utan kasing pansit o utan pansit kasing manok man la kuno ngadto. Suma na lang, ano, kung balik-balik na lang. Dini kay jamo magtirilion. O, pwede nga, ano, kay may dautin. May dautin na bilatong, O, ta, karasa. may dautin na kalabasa. Mas sumo na lang, ano, balik-balik na lang. Pansit, manok, Mga paiba-iba lang, ano. alang. Wala, sabayat ko na isip kay tagpo. Ay,